Ano? Tapo na lang si Jorby. Ayan, sir. Munisipyo ano? Sing mawaralamag. Susunod daw sila eh. Saka si email susunod din. Si Kuya Ari sa yung sasakay. Kaya no, Francis. Ano kung paano niya kayo pagkatas ng ulan? Sa mga kanong? Yan mga Saan daw tayo tayo? Ano ba? Aran niya. Kabali ko ni sa Binabon. Ginagiri ni. Manano ah.
Nalapot lang tayo, nakipag-organize. Di tayo bumaba doon? Ha? Di pa kayo bumaba, Jin? Hindi yung anak ni ano ah. Anak ni ano? Jeremy. Sa kabila. Ando siya kula, Alex. Sabi ko. Sabi ko. Uy, si ano? Si Asher. Ay, ano guys, ang ano. May ano, may silo. Talagang ano. Maparbilis man lang kami. Kaya lang. Tol. Madhiwas ang aron. Mayos pala laro ni Apple. Yun na yun man ni Alex. Ay, joke pa lang. Joke oh. Ano si ano? Si Kaka. Ano yung bibi ni ano? Sa baba. Si Asher, kayo yung bibi. Sorry, ano? Ano yan? Underground. Kasi na. Apa, ate? Ano yun, kabayan? Yung cost namin, 5.9. Yung compressor, 42K. Papalos yun daw ang aki ko ha. Pakimadra kang balos. Malaway kami. Papanong karoon yung laway ang aki ko. Bisa na lang yan. Hello. Yun yung kabayan. Oo, yun yung kabayan. Pero pwede ko nang i-deliver sa'yo yan. Free shipping na sa'yo kasi kababayan kita eh. Gusto niya po niya man. Alcohol daw, te. Alcohol daw. Usog! Ay! Oo, te. Alcohol. Alcohol. Doon may alcohol na ano, nakaabang ha. May alcohol. Paglaway, mama, lawayan. Tigsararo. Di lang ka. Agurok-mulugon. Practice na, practice. Kaya di nga di. Kabulkit. Yan, matutol yan si Kabulkit na nasa ano kang TV. Bakla. Ay, lalaki? Malakas ba mga kanya? Puro ka tracking? Cellphone ko ba? Tapos na. do
ka ano eh, kanina eh. Yung ano, iniling ko, nakatapo si Dua. Gabi ka mo, ano? Di ko na. Parang mukhang mababa. No. No, mukhang mababa lang. Ayo, pag nilagan mo ng gamit. Ah, ganun ba? Wala na kita. Lalagan lang ng gamit, may man nga ano. Doon sa may madali na makita yung gamit natin, dyan na lang. Oh.
Ngayon lang minute. Alas 2. Oh, sige. Ay, ko. Binibidyo mo yung pagpili ko. Balloons floating high, colors in the sky, friends and family. Laughter fills the air. I can't forget wishes in your eyes. Happy birthday.